Alas 9 pa lang ng umaga ay nagpalista na sa bagong bukas na Women's Health Center sa Mother Teresa of Calcutta Medical Center sa siyudad San Fernando, Pampanga, ang 49-year-old na si Jennifer Katakutan. February 2020 nang may makapangbukol sa kanyang kanang dibdib, dahilan upang operahan at alisin ito. Upang hindi na maulit ang kaparehong health condition, ginawa ng regular ni Jennifer ang check-up sa doktor. Kailangan pong ma-check up kasi po para ma-monitor natin. Although, kahit na na-opera na tayo, kailangan pong ma-monitor para tingnan natin yung isa kung okay lang o ano. Ayon kay Dr. Annalyn Serrano Reyes, head ng Women's Health Center, mahalagang bigyang pansin ng mga kababaihan ang pisikal na kalusugan. Sa pamamagitan umano ng 3D mammogram ay agarang madedetect ang anumang posibleng maging punot dulo ng sakit sa dibdib ng mga babae. Kabilang na riyan ang breast cancer. Ang 3D mammogram sa Mother Teresa of Calcutta Medical Center ang kauna-unahan sa rehiyon. It is the one with the highest sensitivity, highest accuracy, and most reliable in detecting breast cancer. So we are proud to say that we are the first one in Central Luzon to have this equipment. So now our patients have a better chance of survival. Those who are struggling with breast cancer, they have a higher fighting chance of overcoming this disease. Hangad umano ng naturang pagamutan na magkaroon ng one-stop destination ng kababaihan ng rehiyon upang mamonitor ang kanilang kalusugan. We will be able to provide the care that Pampanga or the entire Central Luzon deserves when it comes to women's care. Hindi ka na kailangan pumunta ng Manila. All of this are geared towards overall health for women, including reconstructive surgery. Kumpleto rin ang bagong pasilidad sa ilang serbisyo gaya ng breast biopsy at breast ultrasound. We will be having a complete setup catering to women's needs. That is the OB-GYN ultrasound, family planning services. We also have eventually the menopausal clinic. Of course, the obstetrical packages, which includes the prenatal services and gynecologic executive checkup. Ngayong Oktubre ay pinagdiriwang ang Breast Cancer Awareness Month sa bansa. Base sa tala ng Philippine Statistics Authority, pang-siyamang Pilipinas sa may pinakamaraming breast cancer patients sa buong mundo. Ayon naman sa 2020 Global Cancer Observatory Report, ang breast cancer ang third leading cause of cancer deaths sa mga Pilipino. Sa kasalukuyan, 27,163 Pilipino ang may breast cancer batay na rin sa datos ng World Health Organization. Rainiel Pawid, CILTV News.